Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso. Tara na't manood at makinig ng Umasenso sa pagsasaka at pangingisda. dito lang sa Umasenso Online. Ako po si Bettina Belen. At ako naman si Annelyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Maraming salamat po sa mga nanood, sumubaybay at nagbahagi ng aming pilot episode noong nakaraang Lunes. Samahan niyo po kaming muli sa mga talakayang siksik, liglig at umaapaw sa mga impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Congratulations to the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, or RAFIS, for coming up with this online magazine show featuring DA Bicol's programs, policies, technologies, and updates on agriculture. Iniimbitan ko po kayo na manood ng Umasenso Online tuwing Lunes alas 10 ng umaga. Please also like and follow our social media page, Department of Agriculture, Bicol. Alam mo ba, Charo, lahat na nagmamahal. Ikaw na lang yung hindi. Wow ha, pero tama ka. Mahal na nga lahat ng bilihin, pati abono. Oo nga, sa 2,000 piso kada sako, madadahil sa pataba ang palay ko nito. Tsak, dahil din ang ani ko. Naku, hindi diet sa pataba ang sagot sa problema mo. Kung di, abonong swak combo, kung saan makakatipid ka pa hanggang 4,000 bawat ektarya. Kaya swak sa budget, swak sa palay. Abonong Swak Tips! Tip number 1, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lang. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani, mapangalagaan ang kalikasan, at mapanatili ang mga sustansya ng lupa. Tip number 2, piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba, depende sa target na dami ng ani at budget. Tip number 3, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service kung ang hanap mo ay detalyadong gabay sa pag-aabono. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Ang galing mo talaga, kaya nakabibighani ka eh. Sige, susubukan ko yung abonong swak. At baka yan na rin ang sagot sa problema ko. At baka dahil dyan, makuha ko ng matamis mo oo. Abonong swak, swak sa budget, swak sa palay. Nagbabalik ang Umasenso Online. Ngayong umaga, alamin natin ang mga programa at makabagong teknolohiya na ipinapatupad ng DA Bicol upang itaas ang antas ng climate resiliency ng sektor ng agrikultura sa rehiyon. Panoorin natin ang naging panayam ng OIC Chief, Regional Agriculture and Fisheries Information Section, Ma'am Lovelia Gorin, kay DA Regional Focal Person on CCA and DRRM, Lorenzo Alvina. Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga nanonood sa Umasenso Online. Sa umaga pong ito, makakapanayam po natin ang Regional Focal Person ng Disaster Risk Reduction and Management ng Department of Agriculture sa Bicol, si Sir Lorenzo L. Alvina. Sir, good morning. Good morning po sa ating mga sumusubaybay sa programa po ng Sir, ano po ba itong DRRM and kailan pa po ito nagsimula sa DA Bicol? Actually po, hindi naman siya nawala. Kumbaga, ever since kasi lagi namang may mga disasters na nangyayari doon sa mga sektor natin sa agrikultura. Kaya ever since naman po meron ng mga taong gumagalaw. Pero officially na-formalize po ito mga 6 years ago
through an executive order ng ating puting secretary. And lahat po ng region is required na magkaroon ng DRR office. Sa Bicol po, isa po tayo sa mga region na laging naapektuhan ng pagbaha ng mga route. Ngayon po, ang binabantayan natin yung pag-alboruto ng bulkan sa Sorsogon, Mount Bulusan, at iba pang mga pest outbreak. So, kasabay na po dito na minomonitor natin lahat ng mga posibleng hazards na maka-affect sa ating mga farmers, lalo na sa produksyon ng mga lokal na commodities sa Bicol region. Ngayon pong meron tayong binabantay na low pressure area. Ano po yung mga paghahanda na ginagawa ng DRRM ng DAB? Sa ganito pong hindi pa naman malinaw or siguradong makaka-apekto ito, naka-alert naman po kami and minomonitor po natin lagi yung mga advisories kasi alam naman natin na paparating na yung buwan kung saan mataas ang probability na tumama ang mga bagyo sa Bicol. So ito na po yung mga crucial times, kaya lagi po tayong nakahanda sa anumang mga sakuna. Actually po, annually, nagpo-procure tayo at nagpe-preposition tayo ng mga inputs katulad ng binhi, mga chemicals, mga fertilizers, para po kung sakali mang tamaan tayo ng sakuna, madali po makarecover ang ating mga farmers. Meron din po tayong ginagawang mga advisories. Ito po is regular na linalabas para po malaman ng mga LGUs at lalo na ang ating mga farmers kung ano ang mga dapat gawin, lalo na pag mga ganitong mga sitwasyon. So, ang adhikain po natin is ma-institutionalize ang disaster risk reduction, lalo na sa mga LGUs, at mag-focus din sa agriculture sector. Ang isa pong nasimulan natin na usapin tungkol sa DRR is yung DRR sa livestock sector, kasi nakikita natin tuwing may bagyo or tuwing pumuputok ang bulkan, maraming livestock farmers ang naapektuhan and minsan naiiwan yung mga livestock sa mga areas na naapektuhan po ng mga sakuna. So isa po ito, at ngayon po may usapin na sponsored ng NGOs kung saan pino-formalize nila ano ba yung dapat protocol and yung advocacy para i-promote yung disaster risk reduction. Kasi po lagi dati usually nasa crops, pero ngayon may focus na rin tayo sa livestock. Siguro po sa kasalukuyang mga programa, lagi lang po tayong makipag-ugnayan sa ating mga local government units at kailangan din po tayong kung sakaling tayo ay naapektuhan, lagi lang po mag-report and subangguni sa ating mga local government counterparts para po papaabot sa atin yung report at makabigay po kami ng karampatang suporta and serbisyo kung pag-uusapan po ang disaster risk reduction and support system sa mga farmers. Lagi naman po tayong ready and lagi tayong nagmamatsyag and nagsusubaybay kung may mga ganitong sakuna. Okay, maraming salamat po, Sir Lorenzo Alvina. Siya din po pala ang Chief ng Integrated Laboratories Division ng Department of Agriculture sa Bicol. Sir, thank you very much. Ano ang RSBSA? Ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture o ang RSBSA ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro?
Unang hakbang, ihanda ang mga kaukulang dokumento na tulad ng titulo ng lupa o anumang katunayan ng pagmamay-ari ng lupa. Para sa manggagawa sa sakahan at palaisdaan, kailangan din ito ng katunayan na ikaw isang manggagawa sa bukid o palaisdaan. Orihinal na ID, na issue ng gobyerno. 2x2 recent ID picture. Pangalawang hakbang, pumunta sa inyong city o municipal agriculture office na nakakasakop sa inyong sakahan. Humingi o kumuha at sagutan ang RSBSA enrollment form, at ipacheck sa ating mga agriculture technician. Ikatatlong hakbang, pagkatapos sagutan ang form, papremahan ito sa kinauukulan, na sila barangay chairman, city or municipal agriculture officer at sa city or municipal agriculture and fisheries council chairman. Ikaapat na hakbang, isumite sa city o municipal agriculture office ang kumpletong form kasama din ng ibang kailangan na dokumento. Ikalimang hakbang, kunin ang RSBSA enrollment stub o local, municipal RSBSA number na magsisilbing patunay na ikaw ay isang rehistradong magsasaka ng kagawaran ng pagsasaka at maaring kwalipikado sa available na programa. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa inyong city or municipal agriculture office o sa Department of Agriculture Regional Field Office No. 5. Bicol, sa DA Compound, San Agustin, Pili, Camarines Sur, Philippines. Nagbabalik ang Umasenso Online. Isa po sa mga food production agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos na nabanggit niya sa kanyang unang SONA or State of the Nation Address ay ang pagpapatuloy ng pautang at financial assistance sa mga magsasaka at mangingisda upang matulungan silang maging mas competitive sa gitna ng mga kinakaharap nating hamon ngayon. Ang Agriculture Credit Policy Council ng Department of Agriculture ay nagbibigay po ng abot-kayang pautang tulad ng Agri-Negosyo Loan Program o ANYO. Ang programang ito ay nagpapahiram ng financial capital sa mga micro and small enterprises kasama na ang mga overseas Filipino workers o OFWs. Maaaring makahiram ng hanggang 300,000 ang mga maliliit na mga magsasaka at mangingisda at hanggang 15 million ang pwedeng mahiram ng mga micro-enterprises o maliliit na negosyong agrikultural, mga kooperatiba o association na may existing trading businesses. Lahat po ito ay walang collateral at payable sa loob ng 5 taon. Kailangan lamang po sa mga maraming nagtatanong sa amin tungkol dito, kailangan lamang po ng aplikante ay rehistrado sa RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Sa mga OFW naman po na nais mag-avail ng Agri-Negosyo Loan Program, maaaring i-access online sa website ng Agricultural Credit and Policy Council ang link na acpcaccess.ph. That's acpcaccess.ph. Ang mga dokumentong kailangan sa pag-a-apply ng ANYO, kung kayo ay OFW, ay certification mula sa OWA or Overseas Workers Welfare Administration na sila ay nawalan ng trabaho abroad, repatriated o hindi na nakabalik sa trabaho sa abroad dahil sa COVID-19 pandemic. Sa mga youth, sa mga kabataan, meron din kaming programa po sa ACPC. Sa mga kabataang nais maging entrepreneur or agripreneur, meron namang loan program na kaya or capital access for young agripreneurs sa mga edad na 18 up to 30 years old. Sila ay maaaring graduate ng formal or non-formal agri-fishery schooling. Ang mga kabataang kwalipikado sa programang ito ay maaaring makautang ng aabot sa 500,000 pesos na walang interest at maaaring bayaran sa loob din ng 5 taon. Depende po sa cash flow ng kanilang negosyo. Paalala lamang po sa mga nanonood sa publiko na hindi po kailanman hihingi ng bayad o kaukulang charges o fees ang Department of Agriculture at ACPC para sa pagproseso ng mga pautang na serbisyo ng Department of Agriculture.
upang ibahagi ang mga programa, serbisyo at mga susunod na kaganapan ukol sa pagpapatupad ng Organic Agriculture Program sa rehiyon. Narito pong muli si Ma'am Lovelio Carin, kasama si DA Bicol Agribusiness and Marketing Assistance Division Chief at Organic Agriculture Program Focal Person, Ma'am Adelina Losa. Okay, good morning po sa ating mga tagapanood sa ating Umasenso Online. Bisita po natin ngayon sa ating studio live. Si Ma'am Nene Losa, ang Chief ng Agribusiness and Marketing Assistance Division and at the same time, Focal Person for Organic Agriculture Program. Ma'am Nene, say hi sa mga nanonood. Hi sa mga viewers sa Umasenso Online. Kumusta po kayo? Ma'am Nene, tell us about this BOAC, 13th BOAC. Yes. Sa August 4, 2022, magkakaroon po tayo ng 13th Bicol Organic Agriculture Congress. Because of the limitations ng ating mga participants, mayroong face-to-face dito sa Naga City at mayroong online. So, online ang mga taga-island provinces, ang mga taga-Catanduanes, Masbate at saka Sorsogon, and some of the participants ng Camarines Norte. Pero yung mga malalapit, gaya nung dito sa Albay and Camarines Sur, kung pwede pumunta na lang sila dito sa Naga para magkaroon ng face-to-face. However, ngayong BOAC, one day na lang. Kasi lahat ng regions ay ni-require ng Organic Agriculture Directorate na mag-conduct ng Congress pero one day lang. Unlike before, ang Congress namin is 2 days. So, itong one day na Congress ay magbibigay ng updates on the program ang Director ng Organic Agriculture na si Director San Juan. And yung members of the National Organic Agriculture Board ay lahat po mag-a-attend for the issues and concerns ng mga practitioners, mga technicians, and other stakeholders ng organic ay pwedeng i-raise para masagot. Ano po yung mga topic na aabangan ng ating mga viewers sa Organic Agriculture Congress? Okay. Ang number 1 is update. So, Director San Juan, being the National Director ng Organic Agriculture Board, ay magbibigay siya ng ano na ba ang situation ng organic agriculture in the Philippines. And then, it will be followed by my presentation on the regional situation of organic agriculture in the region. Then, ang lahat ng Provincial Organic Agriculture Focal Person, so lahat sila, ay magbibigay ng ano ang plano. They are required to present their plans for 2023 and 2024 for consideration ng National Organic Agriculture Board because ito pong NOAB ang nag-a-approve ng aming pondo. So, nire-request ko ang lahat ng Organic Agriculture Focal Persons sa mga probinsya na gandahan ang presentation nila because all the members of the board will be listening and evaluating ng mga programs and projects that they are going to present during that Organic Congress. So, kahit po pala yung mga nasa Manila na member ng NOAC, ng board, mag-a-attend din po sila through online? Yes po. So, all of them, kasi some of the members of the board is from Mindanao, so online lahat sila mag-a-attend. Ma'am, konting lang pasilip doon sa magaganap. Ano po yung mga binibigay natin ng mga intervention sa Organic Agriculture Program? Mayroon tayong konti lang po ang pondo kasi ng organic. Pero nagbibigay tayo sa production support. So, nagbibigay din tayo support sa rice, sa corn, sa high-value crops, as of now is chicken ang binibigay natin kasi hindi pa kami nakaka-procure ng sa swine. Hindi kami nag-program pala for 2022 at 2023. So, chicken ang binigay natin. And then, meron tayong mga equipment and machineries. Meron din tayong mga small equipment and machineries. Then, meron din tayong irrigation, yung pisos, and
SPIS. Yung mga SPIS, yun ang karaniwan na nire-request ng mga organizations. Yung pong solar-powered irrigation for vegetable Yes, production. Opo. Maganda po talaga itong organic agriculture dahil nga patungo tayo dun sa balanced fertilization, di ba, Ma'am Nene? Sa mahal kasi ng fertilizer talaga ngayon, kailangan talaga magpapunta na tayo sa organic agriculture. Paano po natin ma-encourage yung mga farmers natin na mag-go into organic? Kami talaga sa Organic Agriculture Program ay hindi allowed bumili ng fertilizer. Kasi sinasabi na sa organic dapat gawin mo ang fertilizer na gagamitin mo sa farm mo. So, tuturuan natin sila na Yes, tuturuan natin paano ma-convert ang farm waste into organic fertilizer. Kaya nagbibigay ng mga shredder, nagbibigay ng mga vermicomposting facilities para itong mga organizations na ito ma-convert nila ang farm waste into organic fertilizer at yun ang gagamitin nila sa kanilang farm. Lalong-lalo na ngayon na mahal ang fertilizer. Kun, Ma'am Nene, ang sarap ng usapan natin ngayon, kaya lang po kinukulang na tayo sa oras. Sana maimbitahan po ulit namin kayo dito para naman pag-usapan natin kung paano talaga yung paggawa ng mga organic fertilizer. Yes, sige. Thank you. Tayo ng Opo. Ano po yung, na lang, invite na lang natin yung mga viewers para sa BOAC sa August 4. Sige po. So, ang lahat po ay invited, all organic agriculture stakeholders are invited to attend online or kung pwede ma-live stream, mapanood niyo ang first na online, a blended Bicol Organic Agriculture Congress on August 4. Sigurado po ilalive natin siya sa ating Facebook sa Agriculture Bicol and sa ating Facebook account ay Facebook page Department of Agriculture Bicol. Thank you so much, Ma'am Nene, sa inyong oras. Maraming salamat po. Thank you, love. Thank you sa Induga po. Salamat. Ang Department of Agriculture nagtatao nin mga pisog asin banhing pangtanom. Pwede man magpatambo nin sadiring gulay asin prutas, hali sa mga pisog kan gulay asin prutas na kinakakanta. Dai kaipuhan ang mahiwas na daga kung gustong magtanom. Pwede sa mga bakanting lote, basiyong bote, lata asin mga kagamitan sa harong na pwedeng i-recycle. Ang mga nagdadakulang puunin gulay, arog kan kamatis, sili asin talong, pwedeng itanom sa darakulang container asin sako. Dai man magastos magtanom. Ang kaipuhan sana, higos, panahon, dedikasyon, asin diit na pag-aaruga o tender loving care. Nagbabalik ang Umasenso Online para sa ating mga umaarangkadang balita. Second quarter meeting ng Municipal at City Agriculturist at Rice Report Officers sa Bicol, idinaos. May ulat si Ramon Adversario Jr. Tinipon ng Department of Agriculture Bicol Rice Program ang mga Municipal City Agriculturist, Municipal City Agriculturist Officer at Rice Report Officer sa 6 ng probinsya ng reyon sa isinagawang second quarter meeting sa Naga City noong July 21 hanggang 22, 2022. Sa nasabing meeting, tinalakay ni Dr. Mary Grace Rodriguez, Hepe ng Field Operation Division, ang mga plano ng kagawaran ukol sa food production tulad ng fertilizer discount voucher para sa mga magsasaka ng palay, pagbibigay ng inbreed at hybrid rice seeds, pagpapaigting sa food production sa ilalim ng urban, pre-urban food production at Kadiwa Center. Pinasalamatan niya rin ang mga municipal, city, agriculturist at sinabi, sana ay hindi sila napapagod sa pagsuporta sa mga programa ng DA para masiguro at hindi natin dadanasin ang krisis sa pagkain. Nagbigay din ng ulat ang Regional Rice Focal Person ng DA Bicol na si Earl Vincent Vegas patungkol sa 2022 sa Rice Program Physical Accomplishment at ang gagawing estratehiya upang mapataas ang production yield ngayong taon. Pag-usapan din ang mga updates sa mga listahan ng mga magsasaka na kapag paresto na
sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA na tinalakay ni Bjorn Boris de los Santos, RSBSA Focal Person. Dahil dito, masasabi kung sino ang maaaring makapag-avail ng financial assistance galing sa Rice Farmers Financial Assistance, RFFA, na tinalakay naman ni FSRF and RFFA Focal Person at Ahmad Chief at Delena A. Losa. Sa usaping pangmakinarya naman, tinalakay ni Engineer Gilbert Salcedo, ang hepe ng RAEG, ang mga kwalifikasyon o proseso sa pag-avail ng irrigation project, farm machineries at post-harvest facilities. Aniya, ang mga farm association naman daw ng probinsya ng Bicol ay maaari makapag-avail ng mga ito. Dumulo rin sa meeting sina Regional Technical Director for Operation Luz Marcelino, Regional Technical Director for Research and Regulation Dr. Edgar Madrid, hepe ng Integrated Laboratories Division na si Lorenzo Albina, hepe ng Regulatory Division na si Rose Imperial at ang OIC Chief ng RAPI na si Lubilla P. Guarin. Pamimigay ng rehab assistance ng DA Bicol nagpapatuloy. Narito si Annelyn Baleza para sa detalye. Nagpapatuloy ang pamimigay ng rehab assistance ng kagawaran ng pagsasaka sa Bicol para sa mga magsasakang nasalanta ng mga nakalipas na kalamidad. Ito ay sa pamamagitan ng Quick Response Fund ng RICE Program, High Value Crops Development Program at Livestock and Poultry Program ng kagawaran. Ipinamahagi ng RICE Program nitong Hulyo ang 231 unit ng knapsack sprayer, 396 na litro ng foliar fertilizer, 1,650 pakete ng plant growth enhancer, 1,650 kilo ng zinc sulfate at 114 na unit ng brush cutter na nagkakahalaga ng higit sa 1,500,000 piso para sa mga lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Albay at higit sa 1,200,000 piso sa lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Sorsogon. Ang High Value Crops Development Program naman ay nakapagbigay na ng mahigit sa 12 milyong pisong agricultural inputs at supplies para sa mga lokal na pamahalaan, kooperatiba at grupo ng mga magsasaka sa buong rehiyon. Ilan sa mga ito ay ang 114 na unit ng mist blower, 114 na unit ng portable power sprayer at assorted vegetable seeds. Nagkakahalaga ang mga ito ng higit sa 2 milyong piso para sa lalawigan ng Albay, higit sa 1,300,000 piso sa Camarines Norte, higit sa 4,100,000 piso sa Camarines Sur, higit sa 1,200,000 piso sa Catanduanes, higit sa 2,300,000 piso sa Masbate, at higit sa 1,600,000 piso sa Sorsogon. Samantala, mula Enero, nakapagbigay na ang Livestock and Poultry Program sa Bicol ng iba't ibang agricultural interventions para sa mga lokal na pamahalaan, kooperatiba at grupo ng mga magsasaka sa buong rehiyon na nagkakahalaga ng higit sa 2 milyong piso. Kabilang narito ang 2,800 free-range chicken, 1,850 ready-to-lay chicken at 1,500 pugo. Nakula mo po ang pagpapasalamat mi, lalong-lalo na po sa mga itinaupo mo niyan ng mga interventions. Dahil mi po iniinaasahan, kundi po talagang ang suporta ng Department of Agriculture para po sa probinsya ng Albay sa ikakarahay po kang mga parauma, asin parasira. Yaon po. Priority natin ay panatilihin ang pagkakaroon ng produksyon ng pagkain papunta sa food security ng ating buong rehiyong Bicol. So ang QRF ay isa lang po nating hakbang upang masiguro natin na kahit anuman po ang dumating na kalamidad, extreme weather condition, pagsabog ng bulkan, ay sinisiguro natin na kung meron mang damages or napinsala ng mga crops dahil dito, ay agaran natin itong marerehabilitate or kung meron man pong mga pananim na nasira, ay kailangan nating mapalitan ito kaagad. Kasi po yung climate change, parati na natin itong naririnig. Hindi na lang po ito isang myth or sabi-sabi kasi nararamdaman natin na paiba-iba ang panahon, napakainit o napakalakas ng ulan. Ang Department of Agriculture po ay regular po yung pagbibigay ng climate advisories na inire-release namin sa social media at binibigay din natin sa mga municipal agriculture offices
Yun, binibigyan natin kaagad ito mga 10-day forecasts na maaaring magamit na ang ating mga farmers kung kailangan nilang halimbawa. Kung meron na silang pwedeng i-harvest bago pa man magkaroon ng masamang panahon, pwede na nila itong magawa. O kaya naman, medyo masama ang panahon, wag na muna silang magtatanim at ipagpaliban nila ito. So napakahalaga po na maging updated o nagkaroon po ng kaalaman, hindi lamang po yung ating mga technician, kundi lalong-lalo na yung mga farmers, kung ano po at kailan ang nararapat nilang mga activities sa farm. Sinisiguro ng kagawaran na makukumpleto ang pamimigay ng mga ayuda batay sa Rehabilitation and Recovery Program para sa mga bagyong Quinta, Rolly at Ulysses bago matapos ang taong ito. Prioridad ng ating pamahalaan ngayon na wag nating maramdaman o hindi tayo magkaroon ng food crisis. So ang Department of Agriculture po, sa lahat ng aming makakaya ay nagbibigay kami ng mga interventions, lalong-lalo na po ng mga pananim, mga binhi, ng palay, ng mais, ng vegetable seeds or mga lowland vegetables, yung ating pinakbet. Napakahalaga po nito na pwedeng itanim kahit po sa kanya-kanyang bakuran upang masiguro natin na merong pagkain sa hapagkainan. Nagpapasalamat kami sa lahat po ng sumusuporta sa agriculture sector at amin din pong ikinakampanya na sana wag tayong magsawang suportahan ang ating mga magsasaka at ganun na rin po ang bawat kabahayan na tayo po ay magkaroon ng engagement or tayo ay magkaroon ng hilig po sa pagtatanim. Anilin Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Tissue culture ng DA Bicol, katuwang ng magsasaka ng pinya. May ulat si Emil Pasumbal. Ang Bicol Region ay ikatlong pinakamalaking pinagkukunan ng pinya sa Pilipinas at may ambag na 6% sa national output noong 2020. At ang Camarines Norte naman ay kilala na may pinakamatamis na pinya sa buong mundo, ang Queen Pineapple. Isa sa proyekto ng DA Bicol Research Division ay ang support to mass production of pineapple quality planting materials through mass propagation technique and or protocol in Camarines Norte na nabigyan ng mahigit 3 milyong pisong pondo mula sa Bureau of Agricultural Research. Ayon kay Engineer Belia Frias, Superintendent ng Camarines Norte Lowland Rainfed Research Station at proponent ng proyektong ito, sa pamamagitan ng tissue culture at macropropagation technology, ay makasisigurong dekalidad na planting materials ng pinya, gaya ng Queen Pineapple at MD2 Pineapple, na maaaring makatugon sa problema ng limitadong supply nito. Samantala, ayon naman kay Bihilda Balisoro, ang tagapamahala ng Tissue Culture Laboratory, sila ay gumagamit ng pineapple crown sa pag-produce ng tissue culture-derived seedlings. Nakapagpamahagi na ang laboratorio ng 2010 na tissue cultured planting materials ng pinya sa High Value Crops Development Program at 3,460 naman sa Daet Camarines Norte. At sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ito sa produksyon ng nasabing punla. Sa Camarines Norte, ang mga magsasaka mula sa bayan ng Mercedes, San Lorenzo Ruiz, San Vicente at Basud ay nauna nang nakatanggap ng mga punla at nabigyan rin sila ng pagsasanay tungkol sa tamang pagtanim nito. Alam mo ba, Charo, lahat na nagmamahal. Ikaw na lang yung hindi. Wow ha, pero tama ka. Mahal na nga lahat ng bilihin, pati abono. Oo nga, sa 2,000 piso kada sako, madadahil sa patabaan palay ko nito. Tsak, dahil din ang ani ko. Nako, hindi dahil sa pataba ang sagot sa problema mo. Kung di, abonong swak combo kung saan makakatipid ka pa hanggang 4,000 bawat ektarya. Kaya swak sa budget, swak sa palay. Abonong Swak Tips! Tip number 1, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lang. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani, mapangalagaan ang kalikasan, at mapanatili ang mga sustansya ng lupa. Tip number 2, piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba, depende sa target na dami ng ani at budget. Tip number 3, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service kung ang hanap mo ay detalyadong gabay sa pag-aabono. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba
sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Ang galing mo talaga, kaya nakabibighani ka eh. Sige, susubukan ko yung Abonong Swak at baka yan na rin ang sagot sa problema ko. At baka dahil dyan, makuha ko ng matamis mo oo. Abonong Swak, swak sa budget, swak sa palay! Nagbabalik ang Umasenso Online. Tara na't alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto at teknolohiya na tiyak na makakatulong sa pag-asenso ng ating mga magsasaka at mangingisda. Ang Solar Power Irrigation System o SPIS ay isang climate-smart at makabagong teknolohiya para mapabilis ang patubig sa mga sakahan. Gumagana ito sa pamamagitan ng surface water system at enerhiyang nagmumula sa sikat ng araw. Ang Solar Power Irrigation System ay nagkakahalaga ng 6 hanggang 7 milyong piso. Kaya nitong magbomba ng tubig na umaabot sa 1,000 cubic meters sa loob lamang ng 6 hanggang 8 oras. Sapat na para patubigan ang 10 hanggang 20 ektarya ng palayan sa isang siklo ng patubig. Ang storage tank nito ay kayang mag-imbak ng tubig na aabot sa 200 cubic liters. At ang surface pump naman nito ay maaaring mag-release ng tubig na 33.4 liters kada segundo. Ang makabagong sistema ng patubig na ito ay angkop sa mga maulan na lugar na mayroong 10 hanggang 35 ektarya ng palayan. Gumagamit ito ng mga bukas na mapagkukunan ng tubig tulad na lamang ng lawa, ilog at sapa. Sa pamamagitan ng Solar Power Irrigation System ay magkakaroon ng karagdagang 100,000 piso na kita ang mga magsasaka dahil hindi na nila kinakailangan pang gumastos para sa diesel dahil sikat lang ng araw ang kinakailangan upang gumana ang mga solar panels. Kaya ito, nakagagastos po ng malaking paggastos ng krudo. Ang mga 22 liters noon. Sa ngayon, medyo po maluwag ng para dahil sa dahil na kami po nagagamit po ng krudong maray dahil po sa natitipid na kaining solar power system project galing po sa DE. Kaya nagpapasalamat po kami na nabigyan kami ng ganitong project. Ang kagawaran ng pagsasaka sa Bicol ay nakapagpagawa na ng 20 solar power irrigation system sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur at Albay. Simula pa noong 2017 hanggang 2021. Sa panahon ngayon na patuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina, malaking tulong ang solar-powered irrigation sa mga magsasaka upang makamit ang layunin natin na magkaroon ng sapat at abot-kayang pagkain para sa lahat. Ito po si Michelle Figura, ang inyong kaumansenso. Alam nyo ba na malaki ang tulong ng dayami para tumaas ang ating ani at kikitain? Ang dayami ay maraming katangiang makapagdudulot ng malaking tulong sa mga pananim sa sakahan sa pamamagitan ng pagkokompos o pagbubulok nito. Gamit ang Trichoderma harzianum, isang fungus activator na nakakapagpabilis sa dekomposisyon o pagkabulok ng mga tirang material sa sakahan tulad ng dayami. Ang pangmatagalang pakinabang ng pagkokompos ay pinapataba ang lupa, pinagaganda ang texture at bungkal ng lupa,
Pinapabuti ang daloy ng hangin at kapasidad na humawak ng tubig. Napipigil ang pag-asim at alkanidad ng lupa. Walang polusyon na ibinibigay sa kapaligiran, tao, hayop at halaman. At mas mataas ang kakayahan ng mga magsasaka na umasa sa sarili. Ang pagkokompos ay isang garantisadong paraan upang madagdagan ang ani sa kakaunting abono. Naibabalik pa nito ang sigla ng lupa na lubhang kapaki-pakinabang sa pananim at kalikasan. O ngayon, alam mo na, kaya tumutok ng matuto sa pagsasaka at pangingisda. Dito lang yan sa Omasenso Online. At dyan po nagtatapos ang ating makabuluhang talakayan sa araw na ito. Muli po kami nagpapasalamat sa aming masugid na mga taga-subaybay. Napapanood po ang Umasenso Online sa Department of Agriculture Bicol YouTube channel, Department of Agriculture Bicol Facebook page at Agriculture Bicol Facebook account. Samahan niyo po kaming muli sa Lunes, alas 10 ng umaga. Dito lang sa Umasenso Online.